natin dyan sa kanan, no? Tignan mo kanan. So kasi pa kanan yung curve, tama? Kasi ba ano yan, emerging lane yan, tingnan mo. So bantayan mo pa rin kanan ha. Tingin doon. So ganun yan. So ang una mo kukunin is yung kanan side. Hindi mo yung gas yun, babantayan mo yan. Kasi diretso na, at unahan mo na siya kasi madidisgrasya ka pa yan. Tingnan mo pagka tingin. Diba? Tama? So ngayon, dito ka na. Steady ka na rito. So dito sa kanan, no, pwede kayo dyan hanggang 60. 70 pwede rin naman, no? So ano, di ba? Hindi naman mahirap ang expressway. Huwag ka lang tumututok ng isang kotse, dalawang kotse pagitan. Yung iba, tutukan dito ng tutukan, no? Halos tutok na tutok, no? Pag nagkaroon ng di kita sila, apat sila minsan, no? Ang pagitan nila, tatlong kotse, dalawang kotse, no? Pag isa nagkamali yun ng tansya, no? Doon sa harapan niya, no? Nagkamali, no? Yun pala kasi bilis-bilisan lang, no? Pag preno nung ano na yun, no? Pati yung mga magkakasunod sa likuran, banggaan niya. Minsan, apat na, 5, 6, no? Hanggang 18 yan, kahit nga 20, pwede. So dito kasi, dapat yung distansya umiiral yan, no? Kasi yung puro bilis ang alam ninyo, no? Doon sa bilis ninyo, at wala kayong alam ng distansya, no? Baka subukan nyo magpatakbo ng 100 km per hour. Pumunta kayo sa isang tuwid, ihataw nyo ng uso, pabutin nyo ng 120, tapos biglang i-full stop mo. Tingnan mo kung ilang, tapos simula doon sa pagpreno mo, no? Bilangin mo kung ilang kotse yung inabot mo, para tumakbo kayo na napakatulin ni dikit-dikit kayo, isang kotse lang pagitan nyo. Pag inahintuhan kayo, pag nagkaroon collision, karambola kayo. Maraming ganyan dito, may habang kahit van pag di wasak na wasak yung van, di ba? Ganun lang inabot, kahit bus pa Actually, kahit anong sasakyan, no? Wala tayong topic dito doon na na parte ng sasakyan, no? Yung distansya, no? Kahit BMW ka pa, mawawasak ka rito. Pag sumobra, bilis mo na kahit sabihin mong Camaro ka pa o di milya sana So doon ka naman sa kaliwa, di nang gas, daw. Din talaga, yan. So dapat di magalaw, di ba? Tuldok lang, di ba? Di nang gas, pabuti mo 100 ha, hanggang 100 lang. 110 kaya yun. Sige. Kalahin nyo ba zero knowledge yata sa driving, tapos ngayon gumagalaw na ng Anong driving school ka galing din? Smart. Ayan na yung 100. Iwan ko ba dyan sa Giro na yan? Bakit nagtuturo na mga hilaw, di pala smart? Ito pa rin yung 100 kabilis. Sige. Kaya 110, subukan mo. 120, 220 lang sagad ko pagka lumambas ka pa dyan, no? Hindi na kita kayang kontrolin no? Hindi na kaya. So ang maximum speed mo is 100. Kasi yung 110, no, nung ginawa mo, nawawala ka na. So ibig sabihin hindi kaya. So mga gusto mag-aaral, no, 220 lang sagad ko. 100 lang ako. 100 ka lang. Siyempre kay bago ka lang ate, tuturo ko lang sa'yo. Ikaw na, first time mo pa lang Saka ka na Baka na mag 200? Saka na mag 200. Pag nandun sa mga Tugigaraw, mga punta ka ng malayuan, hindi mo magagawa 200 dito. Pwede kung magpapatikit ka talaga, wala namang problema yan. Pwede naman tikitan Sa ibang bansa nga, di ba? Pati 300 pa sila yung mga Ferrari. Para subukan lang nila yung bilis nila. Di nang gas
asa ate, hindi ka na membre no. Nasa kaliwa ka, no? Ayaw ng mga nanonood dito kung mabagal ka sa kaliwa. Kaliwa. Oo. Mali ata ng lane. Hindi, kahit saan pwede yan. Bakit? Si mabilis ba nasa kaliwa lang? Mukhang lahat nasa kanan eh. Kasi palipat-lipat yan. Yun. Palipat-lipat ba sila? Tingnan nga natin. Ayun, o. Mamaya. Ay, yan, lumilipat na nga. Ayan, o. Dito ako dumadaan araw-araw eh. Kaya, Hindi naman dapat magpalipat-lipat, no? Kung tutusin, tama? Ikaw, stay on the lane ka, di ba? O, tingnan mo. Wala kang mababangga. Pero sila, tingnan mo. Ayan. No? Mabagalan lang si mabilis, no? Mabilis ka na, may mas mabilis pa sa'yo, no? Then, pag nilibat din siyang kanan. So, paano mo sasabihin safe ang isang bagong driver, no? Na mabagal, na nasa kanan? Eh, lahat naman yan sinasakop na isang professional. Sino ba yung mga iyakin? Hindi yung mga busina ng busina. Yun yung mga iyakin. Ang tawag doon, non-professional. Kasi ang mga professional na, no? Yung mga talagang veteranong driver na. Pag mabagal ang driver, no? Hindi na para likuran ka niyan. Pag lumikod ka, magmumukha ka lang tangaron, eh. Tapos bubusinahan mo pa. Para kang di professional na pag gano'n, di ba? So mga non-pro yun, mga gano'ng knowledge. Mga medyo bagito pa sa kanya. Ang pagiging driver is hindi pagiging pakilamero, no? Pag nakita mo may mabagal dyan, no? Lumipat ka, ganun yun. 4 na lane yan, no? Walang sinabing yung kaliwa, doon lang mabilis, no? Kahit sa kanan, pwede kayo mabilis dyan. Pare-pareho yan. Depende yan sa nakadesignate, no? Nakalagay naman yan dyan, eh, no? You know, trucks and buses 60 per kilometer per hour. Pero hindi sinabing kahit saan lane yun, ibig sabihin. Kahit saan lane mapunta yun. Dito, pwede yan tumakbo 100 dito. Pwede dito, 120 sa kanan. Kung gusto mo, nasa yun eh. Hindi naman pwedeng husgahan ka ng kahit sino dyan eh, no? Yung mga naka-designate dito na manghuhuli sa'yo, yung mga naka-design na manghuhuli sa'yo, yun talaga yung manghuhuli sa'yo dito. Hindi yung kwentuhan lang kayo dito. Diba ate? Tama ba? Kung bawal yun, mahuli yun. Ganun kasimple. Pag may humuli sa'yo, yun, ibig sabihin, may violation ka. Ngayon, kung wala yun. Takbo lang ng takbo. Go lang ng go. Yung si ate, go lang ng go. O, yun o. Tumatakbo na, di ba? tumatakbo. Pwede dito sa gitna, di ba? Sige ate, kung ano yun, nakikita na mo itong dapat ka. Basta RFID. Yan. Tingin ng kanan, pumipihit ka eh, no? Hanggat wala ka pa dyan sa 2 dilaw na yan, huwag kang papakasigurado. Yan. At kahit nga pasok ka lang sa dilaw na yan, pwede pa may lumusot dyan. No? Alam mo naman mga driver na Pinoy, kung lulusot. Lahat ng paliwanag may sagot. Bagal pa, di ba? Nabasa na yun. Load mo ate, oh. Pero hindi pwede ipasa load yan, ha. Walang pasa load dito, ha. Sige, tingin ulit, no? So sundan mo nito yung lane, no? Tingnan mo yung kalsadang babaybay mo. So sarado yung dito sa kaliwa, maglalak, no? So delikado. Takbo lang, diretso lang yan. O, tingin na ng gas, ha? Meron pa isa, tingnan mo, ayan, ayan. Okay, tingin na ng gas. So tingin naman ng kanan yan. Nakuha mo na yung gilid na itong kaliwa. Nakuha mo na. O, safe ka na dyan. O, focus ka naman sa kanan. So di ng gas para hindi ka maging safe sa pag-merge ng lane. Pagsali mo dito sa linya na to. Diretso lang tayo, Baclaran, no? So ganyan, pagdadrive ate, no? So kuha mo na, wala akong masabi. Pag may
mali, sasabihin ko naman eh. Sige po.